Sa kasagsagan ng pag-aalboroto ng Bulkan Mayon, maliban sa patuloy na pagbibigay ayuda sa ating mga nasalantang kababayan dito sa Albay, muling inilunsad ng Ako Bicol Party List ang Tarabangan Caravan sa bayan ng Malilipot, Albay. Nasa 2,000 kababayan katumbas ng 900 pamilyang evacuees sa mga barangay ng Calbayog, Kanaway at San Roque na nasa loob ng 5-kilometer permanent danger zone ang inasahang matulungan ng Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Maaga pa lamang ay nagsimula ng maghanda ang mga staff ng Ako Bicol Party List. Kasama sa mga naibigay na libreng laboratory services ay ang ECG, X-ray, dental at libreng check-up at gamot. Nagbukas din ng booth ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico upang mabigyan ng asistensya ang mga evacuees na nangangailangan ng tulong medikal at legal. Maya-maya pa ay nagsimula na din silang magsidatingan. Isa na nga sa mga ito si Lola Adelia Del Monte, 68 anyos mula sa Barangay Calbayog, Malilipot, Albay na maagang pumila upang makapagpa-check up. Idinadaing niya ang patuloy na pagkirot ng kanyang balat matapos itong malapnos dahil sa kumukulong mantika. Maliban pa sa mga medical services, habang naghihintay ang mga evacuees, meron ding handog na libreng gupet, masahe at local recruitment activity ang caravan sa tulong ng iba't ibang NGOs at kumpanya. Namigay din ng libreng macaroni soup, tinapay, sabon at iba pa. Bilang handog din sa mga batang evacuees, isang film showing, palaro at stress debriefing activities ang isinagawa ng Ako Bicol Party List para mabigyan na mapaglilibangan ang mga batang ito na naipit sa aktibidad ng Bulkan Mayon. Kitang-kita ang saya sa mukha ng mga batang halos 1 linggo na ring namamalagi sa evacuation. Sa kabuuan ay naging matagumpay ang Tarabangan Caravan ngayong taon sa Malilipot, Albay. At hindi lamang dito magtatapos ang proyektong Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List dahil patuloy ang hangarin ng proyektong ito para sa ating mga kababayang Bicolano. Ito ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico.